Tiniyak po ng ilang tindera ng isda sa pamilyang lungsod po ng Dagupan na nanatiling sapat ang supply ng kanilang panindang isda sa kabila po ng pabago-bagong lagay ng panahon. Ayon po sa mga tindera, hindi pa umano nararamdaman ang epekto ng pabago-bagong panahon na kanilang kalakalan at patuloy pa rin ang pagdating ng supply ng mga pangunahing isdang hinahanap ng mga mamimili. Sa kasalukuyan, ang presyo po ng isda sa Dagupan ay nananatiling abot kaya. Ang bangus po na malaki-laki ang size ay nasa 200 pesos per kilo. Ang tilapia nasa 100 pesos per kilo. Hipon nasa 320 pesos per kilo. At sapsap, galunggong at orelis sa pareho naman pong nasa 60 pesos per kilo. Ang tahong naman ay mula 40 hanggang 90 pesos per kilo. Tiniyak din po ng mga tindera na maayos at tamang kanilang timbangan at regular ang inspeksyon mula sa Market Division upang masigurong tapat ang kanilang serbisyo sa mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.